Pre. So mga kapakals, here we are. Social kayo snack bay. So wala man ko'y lingaw gay na mo, kung kaya nga gidrawing gay na. Nga pag may lingaw, siya. Nami diri sa mabugnaw nga place. Ay, Dun, sa mabugnaw nga place. Ano siya? So, paano to buksan guys? Simple lang, buksin mo lang. Ito lang ha. Hindi ka gamay pre. Oh, kalamig. It's delicious. Ano ba sa'yo mo? Isa diya. Mga ni guys, mga kapakals, mga ni. With my mga Yo. Akong pare ko nga. Siya ang first nga mo test sa kuan. Just test. Hindi mo pre. Ha? Hindi pero. O di siya pwede mo kuan. Hindi ko na lang ko pala. Ako inom. Sa mga kapakals na may kuan diri kapakals. Kami Saan? Dinindot pa ka pre? Sus ka. Ako ang pagkayo eh. Sasya man dira. Chopstick. Oh no. How to yung mga buto mga guys, mga kapagals, mga guys. Sa lahat ng sumusuporta sa amin, maraming salamat po. Don't skip the ads ha. Advertise ha. Huwag yung ano ha. Huwag niyong escape yung ads namin ha. Para mas okay ang Uy, lami ano eh. nga ni may diri ka pobre kapagals. Ganito kami kahirap. Naman may magtanong lagi. May siya, si Lolo sa una, mahilig man magtanong. Di makakaon yun may. Kay si Lolo hilig man magtanong. Yung lolo kay Yung Lolo kay wala man matulog-tulog man. di man ka mauman na nung. Anong di yun mo magkakaon mga kaapu-apuhan ni sa inyong Lolo. Salamat Sila. din ni Lolo Dukyo. Lolo Dukyo, salamat sa imong tanong nga durian. Mara magkamuti pre. Grabe kalabo kayo, pre. Oo. So, nindot kining nagkuhan gyud eta. Magtanong. Ano Mendoza? Mga kapakals. Kawan Madaong ka isa mo sa gunso ng pagkatulog. Nga na man gyud na. So, Wala mo surprise. dapat ka na na pre no. Pre. Ito ba na? Wala diri ba no? Saan yun? Okay. Na may katong bangko. Bisa aja dito ba? Ha? Ako. Ate balhin dia. Kawan. Kanan. Para gila itong mga kainan. Araw? Dia. Sa
Sorry mga kapakals. Mga kapagals, medyo wala pang... Ah. Okay na? Mao ni tanong ni Lolo Dokyo sa una. Kaya naguna-una man si Lolo Dokyo sa iyang mga kapu-apuhan. So nagtanong siya para makakaon ni. Salamat Lo. Kung saan ka man ngayon Lo. Diyan ka na lang. Mga kapakals, mahirapan ang video mga kapakals. Eh, eh. Ano? Pre, apa pa ba? Pre. Pre. Ay, Jesus Christ. So ano pang inantay natin mga kapagals? Let's eat! Basta huwag nyo na lang i-skip yung ads namin mga kapakals. Marami kayong matutulungan yan. Ha? Kailangan pa rin. Ayun mo ka. Ngayon, Panera, sila nang awal. ha? Ay nga na ba ninyo? Yaman? Dayan, like, orange. Kung ano siya nga durian? Durian mga kapakals is, Ah, okay. ano na siya nga kuan? Di ba na ibuya? Salamat Lolo Dokyo sa imong pagtanong. No? Lumi kayo. Saan yung pwede ka na? Shout out sa walang libong ano namin Subscriber. subscriber. Oh, viewers, no? Ano na? Sabi may biyak na. Meron? 100? 100 pero wala iwan. Shout out sa walang libong viewers namin. Walang libo, Mm. walang kuwan, walang Walang libo? At saka sa walang tumingin. sa YouTube ba? At sa lahat ng Ito may sumusuporta laptop sa nito, amin. bilhin mo si Alisa dito pag gamitin na ito. Lagi mong tap-tap, sige na ito pala ni Sunder eh. YouTube, play. Ito. Ano mo yung laptop din eh? Mag-module man yung mga bata po. Wow. Saan? Ako nito may delete pre. Kay ako tong kuanan kay ako mauna to po akong kada adlaw nga
Pwede naman no, bisang balik-balik, di lang escape ang ads, di ba? Okay ra? Mati tabawa ato dito sa may module. Kung ayaw i-skip ang ads ha. Ano makabawas po po squad? YouTube. Oh, deleted. Maraming salamat talaga sa sumusuporta mga kabata. Salamat Kasi ka 1 million subscriber ha. Platinum na siya sunod. Silver, may problema. 100. 100. Kapit na. Ano na check? Malapit din yan. Sa hindi pa nag-subscribe. Subscribe na. Mga kabakan. Pag kayo ay nagsa-subscribe, kayo ay Ano? maluwas. Ako? Nakakawala ng sakit. Sa may mga karamdaman dyan, Manood na. manood na. Sa may mga karamdaman dyan, Ano nyo? Meron din. mawawala ang inyong pagod, ang inyong stress, at saka ang inyong uyabang. Hindi pala. Delikado na. Alam niyo mga Pare, may kapatid. kayo no? Yan, inyo ha? Yan. Dagko to. Nagko. Kaduha katulungan to ba? Ne? Ano yun? Dira? Sinabat? Sarap. Tulo rin magkataman mo. Isa pa man to na, pay duha. Hindi, naduha naman pumahaw. Mga ganit. So, mga kapatid, sa mga malalakas na loob dyan, sabi, views niya. Pinaharap Ina mo. ah, Ano na kung YouTube? duha ka zero. Yun. Nandito kami sa work, sa Kwan, Japan. in the cold place, you know? Here in the cold place, hindi mo dito tayo English ko. Masaya mo, ano ko siya, mga tanong ko sa English ko. Sa English na pe. Ha? Sa English na Ano yan? Ano ba? Spike Pro? Spike Prot? Oo. Yung spike siya. Nerd! Huwag kang mahiya. Wala ka ganap, wala ka maya, walang hiya. Sa Eh, guys. Instead, gid na eh. Pampawatog. Tople? Ha? Ito? YouTube ba? Wala na ito. Baka na ano pa kami ikaw ba? Mm. Patay sir. Appetizer yung pampautog sa amin. Iwan ko yan sa Tagalog. Pampautog sa Tagalog pre. Pampagana. Pampagano. Up, get ka up. Sa Nya, napindan ka pre. hindi pa nautugan dyan. Kain na. Kain na. Ano? Ano? Ewan ko talaga bakit ang sarap-sarap talaga nitong prutas na to. Pero maraming hindi ko makain ito kasi kasi lumalakas ang ano nito. Tutok ka. Sa hindi pa nautugan dyan, kain na kayo. Ano pre yung mga tugang pre? Papagana. Pampagana. Diyan lang kami. Ah, isa pwede. Mga timi-timi diha nga. Yan. Bangga rin. Yan. Na mahinang kumain si engineer kasi
marami sa kanila to kasi yung lolo din niya nagtatanim din noon. Kaya may nakakain sila. Diwan. Yung lolo din namin, si Lolo Dukyo. Sorry. Salamat lolo. Mabuhay ka lolo. Este. Salamat. Sarap talaga. Ano lang tatlo? Hmm? Na? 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 Sa inyo mga kapakas na nanonood, Ano na? manood lang kayo lagi sa amin. Para Ano lumayas. naman mga, ano kasi, Sa Tagalog para ma. Agip. para masagip kayo. Sarap talaga ng durian. It's only in Philippines. Pilipinis. Philippines. Hmm. Isa dito ka na ngayon ha? Hmm? Isig mo ka lang? Hmm. Gusto dito ka bone? Isut kay, yung ito naman ay ang nyamong tunok. Ano ka na ba? Pre, mo na, pre. Tao. Kaya nagwagawa na lang. Hindi na good ko hilig ng tao na ni pre. Mo! Di pa no? Lana. Mga kapakas, isit. Mm. Shout out nga pala sa 1 viewers. Viewers? 1M viewers namin. Mabuhay ka. Baka Sabado pa kami maano mukbang mo kasi yung kasama ko, partner ko may something strong. Basta mga kapakas, yung ads namin sana huwag nyo na lang i-skip kasi nakakatulong yun. Pila na to? Ang sarap. Mga Shoutout, shoutout. shout out sa inyo. Shoutout sa Toki viewers. Kapakal. Toki na yan ha. Naroon ko. Naroon ko. Nakalaman din lang na yan. Ikagaw. Ano? Nakalaman din yan. Ayun, nagkaya. Salamat sa nanonood mga kapangalan sa dito lang sa tabi namin. Thank you, thank you. Uy, magaling. Ngayon, daw ko kasi ato sa kan. Believe na ito rin ang pili. Nili. Tawag gitisting ano? Ito din. Live mo. May ads wala. Wala na. Hindi na naman ads. Ano ko madali pa kayo? Be? Nga ako? Dali. Huwag hindi yan. Believe mo. Bang pa na rin daw. Sarap talaga ng durian. Naalala na ako lang sa loob. Itong una dahil. Lain eh.
Nilay tayo mo ba? Magpon ko, parang tibig ko. Ano to ba? Panik ko kadali, gawas naman ka ako, ato na likod, pupos sa nina. Eh, muna ko itong una-una ko siguro sa... Yan. Tsaka mo, ano? Yan, ano sa ito cargo, ikan ng Thailand. Mga kastayro. 30 kilos, ang sulod. Kastayro ko. Ano ba din is Thailand eh? Thailand nga. Ini? Tapos Sa Pilipinas ito eh? Thailand, ganun na. Durian. Eh, kung kita rin ay Pilipinas lang ang ay durian? So magwash muna ako ng hands mga kapatid. Pilipinas kung mahal. Pilipinas kong mahal. Oh, wala na to viewers ka po. Ano man tanong? Wala. Ha? Okay. Na, mo na to dahil ka po. Ano masasabi mo? Maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin sa Kapakals. Sana all. Sana. Kiko Matsing. Babay na. Sana all makakain ng durian lagi. Sana all. Sana all. Okay. Okay.